So this is part C sa theory of consumer behavior. So part C naman ni siya, sumpay ni siya sa A ug B. So sorry kayo, wala na ko sa dungan pag-upload kay daot. Kini siya nga part diri mo ni daot kay dili madungog ang akong kuan, akong voice. So muna akong i-record karon balik. Kay dili makita ang substitution o ang income effect. Na importante mangikay na siya when it comes to understanding economic policy sa gobyerno. Kay kung mag-change ang presyo sa substitution product or products that are complement or substitution, imo mo na i-decompose, so makita nimo ang substitution effect o tanaw po nimo ang income effect. So kung mag-change lugar ang income, so kani siya nga part diri mahibaw nimo kung mahibaw nimong economic policy kung doon na ba siya epekto dito sa consumer o sa seller. So importante gikay ni siyang part C. May pagulay A ug B ay lang gina ang part C. Ang part C mo gini siya ang Waterloo, na diri ang papalugar, the proof of the pudding. Pudding niya na dini ang lami ba, dili makita ang total effect sa inflation for instance or unemployment. So balik ta, ang atong initial bundle is 15 and X is 15 and then Y is 5 and then nag-change ang price at nang gidetermine ang final bundle. Ang result is 20, dayon ang Y is 10. Kung kuha nang mo ang epekto gid ana, imo i-decompose, so you have the composition bundle. Dayon ang X is 12.165, then Y is equal to 6.083. Now question is, yun saan mo pagkuha ang decomposition bundle? Well, mobalik kasi yung utility function, which is this one, yx minus 1, which is 74 units, and then we know nga y is equal to 1/2 x. So this becomes 1/2 x times x minus 1 equals 74. So x times x square divided by 2 is equal to 74. So that would result to x square is equal to 148. X is the square root of 148, which is 12.165. So this is our decomposition bundle. Alright, so naalamatay x, we have to determine the y. So you have 12.165y equals 74. Therefore y is 6.83, 6.083. Alright, so okay, here it goes. Muna siyang drilling kaayo. Ang pagkuha sa substitution effect is imong i-minus ang decomposition, minusan mo sa iyang initial bundle katong wala pa nag-change ang price. So decomposition minus initial bundle, makita nimo ang kuan, ang whether nag-substitute ba ang consumer o wala. Okay, so that is 12.165 minus initial bundle, which is initial bundle, no? So you have 12.165 minus 15 mo na itong initial equals negative. Ano sa may meaning sa negative?
dili mo palit. Wala naka-substitute ang consumer. Hate kaniya ang product X. Hate kaniya kay negative po siya. I mean, ang product X is inferior product. Dahil ang income effect, ang pag-change sa price, di ba, mag-increase man ang purchasing power. So, ang income effect is final bundle, which is 20 minus decomposition. So, nakita na mo din ang epekto. Right? So, you have 20 minus 12.65 equals 7.835. And then you get the difference between two. Kung ano mo ang difference ng duha, will give you the total effect, which is 5 units. I would say dili magini sa 5 units kaya na may price times quantity 5, no? 5 ang yang total effect. So in other words, nakita nimo ang substitution, which is not actually substitution but entirely income effect, which is 5 units. Alright, so that answers the question. So makita nimo nga, whenever mag-change ang presyo or whenever mag-change ang income, duha ang epekto ana, substitution or income effect. So ang mga policy maker should know this. May bawaan nila ni kung decomposition ba na substitution effect ba na siya or income effect ang resulta. So this will guide the economic policy maker kung maayo ba ang ilang policy, maayo ba ang for example ang central bank, may bawaan nila kung maayo ba ang policy. So nanan sila yung mga target, muna ilang mga target, pila ilang target this year, next year, and so on and so forth. Okay, that's it. Thank you.